Yo, what's up? I'm calling you. Yo, what's up? Dito tayo ngayon sa Barangay Hall, guys. Ayan, magpa-bladletting tayo. Ayan siya, guys. Dito ako sa Barangay Hall ngayon. Ayan, yung mga paintings yan sa pader ng Barangay Hall. Ayan, kuha natin ang video. Ayan, ayan siya, guys. At papasok na tayo sa Barangay Hall. Ayan. View for God. Ayan, dito na ako sa loob. Ayan, kita mo naman din, guys. So, ayan, dito muna tayo sa picture. Upol tayo. Ayan siya, guys. Ayan, yung mga magpapakuha ng magdodonate pala ng dugo. Ayan siya, guys. What's up sa inyo dyan? Ayan. Ayan, guys. Ayan, oh. Nakahiga sila. Ayan. Ayan siya, guys. What's up? Ayan. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aking channel, please like and share. And subscribe, hit the notification bell. Ayan. Thank you, guys. Maraming salamat po.